Good afternoon. So, kita-kits tayo ulit. It's been a week since we have met online. So, sino yung mga nandito? Kindly comment your name before we start. Okay, we will wait for others. So, at this time, we have 3. So, kindly comment your name and your section. Kindly comment your name so that I will be flashing your names on the screen. So, meron na tayong 5. Kindly type your name and your section para ma-recognize kayo. Kasi today, it will be mahaba-haba, mahaba pang discussion. Yes, we have here. Hi, Ken. Nandito na si Ken. And we also have Kate. Hello. And then we also have Rich Vian. And then we also have Vince, grade 5 Zamora. And then, yes, Queen starting. May pilit nilang mag-type. So we have Jelaika from grade 5 Zamora. And Jesha, Jel Agustin, also from grade 5. We also have Mary Grace Labra. Hi. So, anong section ka? So that you will be, your section will also be breath like. So, 7 pa lang tayo. We will wait for others. Nandito na din si John Bray from grade 5 Zamora. So, while waiting for others, kindly collect or get your modules. Nandiyan na yung modules sa sa harap ninyo. Ready na. Piece of paper para meron kayong pangsulat sa notes. And your pen. And we also have Zam. Nandito na din si Zam. And how to do the new lesson. Okay, we will discuss that one later, Vince. And then we also have Princess. So we will wait for others. We just wait for others. So sino-sino pa? How about yung sa ibang section? Sana nandito din sila no sa live natin yung nasa ibang section. What is subject? Ma'am. So the first subject that I'm going to discuss with you is science. Science should be the first one. Para para mas madali, I have here I have here the modules. Lahat ng modules na meron kayo, meron din ako so that you can ask questions about the modules kasi meron akong kopya dito. And teach, iba din nila alam. Kaya ni-inform na lang siguro sila para marinig nila to agad, no? Malaman nila.
please paki-inform. And we also have Jerwin Dakara. And then, ito. Meron tayong taga grade 5 Laurel. Raymond Daitig. Hi, Raymond. Very good. Meron din tayong nasa ibang section. Very good. So, hintay-hintay natin yung iba. Make sure ha, yung modules nandyan sa tabi ninyo. You have your paper. Ito, tinan nyo. You have all your modules. Lahat-lahat ng modules nandyan sa tabi ninyo. And your paper. And also, how would you write? Without your pen. Dapat merong pen. How did you have a profile? A profile picture. It was on the settings. Pero later na yan. Okay lang kahit walang picture yung mga profile ninyo dyan. It's fine as long as you're here, you're listening attentively. So, hintayin natin yung iba. Kasi 10 pa lang tayong nandito. Hintayin natin. May question si Vince. Teach 9 module did we have in week 3? Yes, we have 9 modules for the 3rd week. Yes. Ayan, nadagdagan na tayo. We have 12 viewers. We have 12 in our online classroom. So, hintayin natin. Sino po yung mga darating? Kasi darating pa yan sila. Baka nag-lunch pa. Did you take your lunch? Kumain na ba kayo? If hindi pa, you can eat your lunch while watching this live stream. Oops, you can get 2 modules na wala sa'yo on Monday. I will be on Monday. Same ba din yung schedule natin ha? 9 o'clock. Nandyan na ako. Sigurado nandyan na ako sa school at 9 o'clock. I'm eating flakes. Wow! Happy eating, Queen. Ice po. What do you mean? Anong ibig sabihin nitong ice? And for Vince, I finished 8, 1 left. Wow! You're too fast, Vince. So, kapag matapos kayo na mas maaga, you review your modules. You can read it one again. Read. You're eating ice? What do you mean that by that 1K? Hi, Nature Sound Channel. Ganito na naman yung LS niya, ha? One done po. So, isa na yung natapos ni Rich Friend. Sige lang, Rich Friend. Okay lang yan. So, I think we should start. We should start in science. Start na tayo. Kasi darating din naman yan sila. Mag-online din yan sila. Teach, make sure the screen will not lag. Oh my gosh. If my screen or if this LS or my screen will get logged, that is not my fault. That is because of my internet connection. I would be saying sorry in advance if that would happen. Pero kung maglalag, please wait for me kasi babalik din ako. Ha? Okay. So, I am looking for my file. So that we can start science. So I would like to remind you that the module that you have received that is good for 3 weeks. Kasi 1 week per topic, 1 week per lesson lang yung nandyan. Yung mapapansin niyo yung science is you have 3 lessons. So, ganito lang, wag bilisan. Wag bilisan, is lang, wag bibilisan. Yung sa science, yung gagawin nyo lang is yung lesson 1.
Saka na yung lesson 2 and lesson 3 because I will give further instructions. Ha? Huwag masyadong bilisan ng pag-answer. Ang importante, naintindihan yung laman ng modules. And still, there are others who were not able to write in cursive. Please, I am encouraging you to please write in cursive form. So this is it. Ito na, sige, I am going to share my screen with you. Dito muna tayo sa ano, hawag muna nating intindihin yung mga profile picture ninyo. Importante makinig muna dito, ha? Actually, wait, there are 2 lessons which just be answered in science. Yes, 2 activities. That is not lessons. We are going to answer 2 activities in 1 lesson. It's not 2 lessons, but 2 activities. So, this will be our topic for this week. I hope you can see my screen now. Okay? Can you see my screen? Okay, we will start. So for week 1, you can get your science module. Please, can you get your science module? Tapos, i-open din, sabayan ako. Sasabayan ako para alam din yung bakit yun yung pinapakita ko dito sa screen. Okay, as you open your science module, you would have lesson 1 that is about physical or chemical change. Okay? That is physical or chemical change. But then, let us first identify or define what is physical change. Is it physical change dito sa sarili natin? Tingnan natin. Okay, first we will discuss physical change. What do you mean by physical change? If you have read this one, may idea na kayo what is a physical change. Okay, on the module, it states that change in its physical properties like size, shape, appearance, or structure due to physical force and heat. Ibig sabihin, yung physical lang na anyo na isang bagay, yung naiiba. For example, yung laki niya, yung shape, yung mukha lang talaga niya. Naiiba yung size niya, yung mukha niya. It's because merong force na ang ginawa doon or yung init. Example of any material that can undergo physical change. Ano ba yung nasa picture? Ano ba yung nasa picture natin? Yung sa picture natin, we have tearing of paper. Yes. Why is it tearing of paper? I have here a piece of paper with me. Ito. This is a piece of paper. Ano yung nasa picture dyan? Pinunit niya. Kung ito pupunitin, ano lang ba yung nag-iba? Nung last, yung una, buong-buong papel. Ganyan siya kalaki. Square siya. Pero, yung pinunit ko, ano na yung magiging shape niya? Di ba nag-iba? Pero, papel din bang matatawag ito? Yung itong mga punit-punit na to, papel din ba to ang tawag sa kanila? Yes, it is also called paper or pieces of paper, mga piraso ng papel. So, hindi naiiba. Ito yung sinasabi niyang physical change. Yung size lang niya, yung shape lang niya, yung naiiba. Di ba? Iba't iba yung shape. Unlike yung buong papel, di ba? Pero yung tawag sa kanya, papel pa din. Ibig sabihin, yung physical lang niya na anyo, yung naiiba. Bakit naiba yung laki at saka yung shape niya, yung hugis niya, yung mukha niya? It's because mayroong physical force. Ano yung physical force na ginawa? Pinunit. Okay, next.
Nandito na din si Christine Angela. Hello. Kung naglalag yung nandito yung screen ko, maybe it's your connection. But please bear with me. Okay lang yan. What else? Ano yung ginagawa sa picture na to? Kung sa Bisaya pa, nagbugha o kahoy. Diba? Nag-chop cutting of logs. Yung kahoy. Sa Bisaya pa, di ba, sugnot ang tawag dyan? Okay, kapag yung kahoy, chinap mo yung kahoy ng maliliit, di ba, ang tawag sa kanya kahoy pa din. Pero hindi na siya ganun. For example, nito, oh. Ito yung sa picture, di ba? Bilog. Tapos, chinap niya. Ano na yung mukha ng kahoy? Di ba? Naiba ito, oh. Kung makikita nyo sa screen, yung gumagalaw na cursor dyan na arrow, di ba? Makikita dyan, pinupoint ko yung iba't ibang sizes niya. Simula sa ganito, okay, simula sa ganitong bilog, chinap ng lalaki, ganito na yung size. Pero, kahoy pa ba din siyang matatawag? Yes, kahoy pa din siya, na iba lang yung laki at hugis at yung anyo or yung mukha niya. So, there are a lot of different process. Maraming mga process na ma-undergo ang isang bagay, pero nabibilong pa rin siya sa physical change. Okay. Ito yung mga process na nakaka-apekto sa, sa physical na anyo lang niya. Okay, first one, we have melting, or it is sometimes called liquefaction. Liquefaction. Ano ibig sabihin ng melting? Melt. From the word na melt. Yung, ano yung pinaka-best na example, di ba? Yung masarap, iba't iba yung kulay na matamis. Ice cream. Ano pa yung pwedeng, pwedeng example niya? Ayan. Pag sinabing ganito, yung ice. Di ba? Bakit melting? When we say melting, it is known liquefaction. Bakit liquefaction? It's because yung ice na to, from solid, simula sa matigas, nagme-melt siya at nagiging, yes, nagiging liquid, nagiging tubig siya. So, yung ice, kapag bumili kayo ng ice tindahan or kumuha kayo ng ice sa fridge ninyo, tapos ito-chop niyo yan, di ba matigas pa yan, matigas pa? At kung hayaan mo lang yung ice na nandyan sa labas, nilagay mo sa baso, anong mangyayari sa ice, di ba? Matutunaw. But then, that is all, di ba matutunaw siya? So, yun yung tinatawag na process sa melting. Okay. Yes, that is ice. Rich bien. Yes, queen na natunaw. Yes, same with the, yes, yung sinabi ni Cousin Angela, kandila. Pwede din yung kandila. Pero, kahit na mag-melt siya, itong ice kasi, it is made of water, di ba? Kahit na mag-melt siya, siya ay babalik sa biging tubig. So, tubig pa din siya. Kahit anong mangyari, tubig pa din siya. Kahit nag-melt na siya, nag-change na siya ng mukha, ng size, ng shape, but then, tubig pa din siya. Yun yung sinasabing physical change. Next, another process that we have is, hope you can read that one. You can read as freezing. Okay, nandito din, example din daw, sabi ni Princess is cheese. Yes, kung i-melt mo yung cheese, cheese pa rin siya. Hindi pa rin nagbabago. And then, sabi ni Vince is liquid turn to solid. No, Vince. Yung melting that is from solid turns into liquid kasi nagme-melt siya. Yes, same with the butter, di ba? Solid muna yung butter, tapos kapag nagme-melt, nagiging liquid na. Okay, very good. Nakukuha. Okay, let's proceed to another process in which is called freezing. Kung ang melting is sometimes called liquefaction, freezing, the process of freezing is commonly called solidification. Why is it solidification? It's because
from liquid to solid. Example, this water. Water pa rin tayo. Yung kanina, ice yun siya, di ba? Matigas, solid to liquid. Yung melting. Pero yung freezing, nagsastart siya sa tubig. Okay. For example, sinabi ni mama niyo, okay, maglagay ka ng gumawa ng ice, di ba? First, magsisimula sa tubig. Tapos, yung tubig, kapag na-undergo na ng process na freezing, will become, ayan, magiging ice na siya. That is what we call freezing. From solid, from liquid to solid. Ulitin ko, yung freezing na process is from liquid to solid. Just like yung water, yung tubig, ilalagay mo yan sa fridge, o ilalagay mo sa freezer, magiging tubig. Same sa ice candy. Kapag gumagawa ka, natitimpla ka ng ice candy, ilalagay mo sa ref, magiging ice candy. Diba? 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 So, kapag may question, please type agad ha. Ita-type agad kapag may mga tanong. Water into, yes, when water turns into an ice. Yun yung freezing. So, baliktaran lang siya ng melting. May term from the word melt, meaning natutuna from solid to liquid. When we say freezing, from the word freeze, from liquid to solid. Okay. If you have any questions, just type your questions. Baka magtaka kayo ha. Pagbabalik kayo, for example, umalis mo na kayo dito sa sa live stream, tapos babalik kayo, or kakasali nyo lang, kakapanood lang sa live stream. Merong ads din yung nandyan. May advertisement. Hayaan lang, panoorin lang yung ads ha. Kasi right after ng ads, mga 30 seconds, makikita nyo na yung live stream ko. Okay? Wag lang skip yung ads. Next, the third process, we will have evaporation. Sabihin, ay, parang evap na gatas. Ay, may inom ba kayo ng gatas? Well, that is good. So, evaporation, meaning that is from liquid to gas. Huh? Impossible, no? That is very possible. Example, evaporation, meaning tubig siya na nagiging gas. Example, ayan, sino yung may ganito? Sino yung, for sure, alam nyo kung ano yung nasa picture, si Takore. Tapos, for example, gumagamit ka ng ganito sa bahay, nagpapainit ng tubig. Malalaman mo, kumukulo na yung tubig kasi, diba, makikita mo na, may usok. May usok yung nandoon. Kapag hinayaan mo lang yan, masasabihan ka na, wala na. Naubos na yung tubig, nahubas na ng tubig, sige, bukal. Why is it? Nasasabihan ka sa bahay na, mahubas na dito ang tubig. Sige na nagbukal, kanihan na nagbukal. Why? It's because it undergo the process of evaporation. Physical change ba ba yan? Yes, because tubig pa din siya eh. Walang pinag-iba. Ganun pa din. So, evaporation, yung tubig na kumukulo sa loob ng takore, nagiging gas siya in what way? Yun yung usok na nilalabas niya, di ba? Pag sigira na siya bukal, sigbukal ang tubig mahubas, di ba? Yun yung process na evaporation. Yun yung reason niya. Kasi, yung tubig doon nagiging gas. At saka, wag sabihin, sige daw, itry natin i-feel yung evaporation. No, kasi pwede kayong mapasok niyan. Kapag kukuha kayo ng tubig, lalo na yung kumukulo pa, yung sa, sa gas stove, sa gas range, ask ng guidance kung sino yung mga nakakatandang kasama niyo sa bahay. Kasi pwede kayong mapasok. Okay? Huwag sasalohin yung trabaho. For example, magpupuhos ng mainit na tubig. No, you ask guidance kung sino yung nakakatanda na nandoon sa bahay. It is like a fog. Yes. Next. Kaso yung pag malamig, ito siya, mainit.
Ganito, it is the same example na kung mapapansin niyo kapag tag-init, lalo na kapag El Nino, napapansin niyo yung mga ilog, yung mga sapa. 'Di ba? Yung tubig niya kanang sa Bisaya pa is mahubas, 'di ba? Why? Saan napupunta yung tubig? Eh hindi rin naman natin nakikita na bukal-bukal ang tubig, na kumukulo yung tubig. Yun din yung process. Kahit hindi mo nakita na kumukulo yung tubig sa rivers and lakes, ganon din yun. Bakit ganon? Diba? Pag sobrang init, so yung tubig na doon sa lake, nag-undergo ng process na evaporation. Yung tubig nagiging gas. Saan napupunta yung tubig? Sa lupa ba? Sinisip-sip ng lupa dahil sa init? No. Pumupunta yan siya doon sa, kasi cycle yan eh. Yung tubig na nandito sa rivers and lakes. Umaakyat yan. Oh, hindi naman namin nakikita. Of course, hindi mo yun makikita because it undergoes the process of evaporation from liquid to gas. So, umaakyat yan siya doon sa clouds. Parang ano yan? Parang, ang clouds kasi, parang kamay lang ng tao. Diba? Nilalagyan ng tubig, ina-absorb na yung tubig. Through the process of, very good, evaporation. Kapag hindi na yan kaya ng clouds na hawakan yung tubig na naipon sa kanya, ibabagsak niya yan. At yun yung tinatawag na natin na, yes, rain or ulan. Okay, next. Yan yung connection ng next process natin, condensation. What is that condensation? It is the process of gas to liquid. Diba ang evaporation from water to gas. Ang condensation from gas to, from clouds to, ang condensation from gas to liquid. Just like, basahin natin yung yung mga comments. It makes rain, yes, go up to clouds. The clouds is drinking the water. It's not literally na umiinom ng tubig yung clouds din sa, yes, it will rain. Okay, yun na yun. Or, iba yung sinasabing mo, teacher, iba yung nasa picture, ganito din yan. If umiinom kayo ng soft drinks, pumunta sa 7-Eleven, sunod, bumili kayo ng Coke in can kasi nauuhaw. Diba? Papansin ninyo na nababasa at saka may tubig na lumalabas sa lata, diba? Okay, that is what you call. Yan, yung tulad ng nandito sa picture, o yung malamig na tubig na galing sa ref. Kapag inalabas mo yan, maghintay ka lang ng ilang minuto, ganito yung makikita mo. Okay? Next. Sublimation. Ito yung, ayan, alam nyo kung ano yan? Sa hindi nakakaalam, yan yung parang mothballs. Okay? Ang mothballs, yan yung nilalagay sa cabinet or sa closet. Parang walang mga daga or mga cockroaches or ipis na pwedeng pumasok doon. So that is from solid. Solid yan siya to gas. Sino yung may ganon? Yes, Anflo, good afternoon. Hayaan lang kung sino yan. Ang importante is makinig ha. Makinig kayo, makinig. Okay, the last process is deposition. What do you mean by deposition? Ano yung example niya? Yan. Sino yung nakakaalam? Lalo na yung sa frozen. Diba? Meron mga ganun. Ano yan siya? From gas to solid din. Kailan yan nakakaroon na ganun? Ang example niya kasi is yung water vapor, syempre, comes in contact with cold glass, such as a window in the winter. For example, yung sa mga lugar na may mga snow, kapag malamig, ano yung nangyayari doon sa mga bintana nila? May mga frost. Ayan, frost yung tawag dyan. Yung mga
naninigas na ice. Kasi yung malamig, di ba may hangin yun eh. Di ba? Lalo na sa, ando ka sa US, sa mga lugar na nagsusnow. Kapag malamig, syempre meron yung gas. And then, nagiging solid yan siya at nagiging frost. Any questions? Snow, yeah. Yes, and deposition. I hope you are looking also on your modules din ha, para alam, para naiintindihan ko ano yung mga pictures na nandyan, yung mga nakasulat. Do you have any questions for physical change? Okay. Kung walang questions about physical change, we will proceed to chemical change. Ito. What do you mean by chemical change? Kasi pag sinabi natin, yes, it is snowflakes. Yes, Christine Angela. When we say physical change, nag-change lang yung physically, yung mukha lang niya, yung size, yung shape. But then, when we say chemical change, there is a formation of new substance. Meaning, simula siya sa isang bagay, nagpo-form siya ng another, ng bagong substance. Formation of new substance. Okay. It undergo, ano pa din siya? Meron din siyang, chemical change is present when there is, okay. Nagaganap, chemical change happens when there is the presence of, okay, a new chemical substance is formed. Anong ibig sabihin yan? Example. Okay, let's go with the example. Matter is changed into new substance. Yes, Queen, you're right. Hey, that's my, oh no. It's fine, Queen, you have the same answer with Queen. It's okay. So, kapag when there is a new substance is formed, mag-undergo yan o tinatawag natin yan chemical change. For example, ito, kahoy. Sinunog mo yung kahoy. Burning of woods. Ito siya. Ano ang kinalabasan niya? Ano yung pwedeng kinalabasan niya? Sino nakakaalam yung maitim na yan? Sino? Okay, kinig tayo. Sino nakakaalam niya? Anong tawag yung maitim na yan? Ginagamit yan kung nagba-barbecue. Tawag dyan is, yes, very good, Christine. Charcoal or coal. So, ibig sabihin, ano yung una niya? Yung original substance is wood. Kahoy lang siya. Pero, in-applyan siya ng heat, nagiging coal or charcoal siya. So, di ba? It is the formation of a new substance. From kahoy, from wood, it turns into coal. Okay? Next, chemical change happens when there is a change in color. Kapag naiba na ang kulay ng isang bagay, chemical change na yan. For example, ito, rusting, or what we call na, ano to sa Bisaya yung rusting? Kalawang. Kumakalawang na, nataya. Okay. Yan siya. Example yan. Di ba nag-change yung color niya? And, ganito, be careful when touching those kinds of materials, yung mga nagra-rust. When you say rust, R-U-S-T. Yun yung spelling niya. Kapag hinahawakan mo yan, pwede kang masugatan. That is a big no-no to touch rusted materials. Pag kumawak ng ganyan. Isa pa, ang bananas. The ripening of fruits. Tulad din nandito yung banana, from green it turns into yellow. So that is chemical change kapag nag-change yung color niya. Okay. Because of the rain, it is because of oxygen winds. Rusting of materials, there is a presence of oxygen.
Okay, yung water din. Basahin ko muna yung iba dito. Brown and white. 30. Green to yellow. Yes, nagiging green to yellow yung bananas. Okay, next. Chemical change happens when there is a noticeable change in odor. Ibig sabihin, naiiba na yung amoy niya. For example, anong tawag dyan? Eggs. Yung nabubulok na eggs. Yung nabubulok na itlog. Diba? Kung na-experience nyo yan, yung nabulok yung egg, ano yung number one talaga? It really have a very strong foul odor. Mabaho talaga yan. So, ang tawag dyan is chemical change. What else? Yan, ew. Sabi mo, ew. Yung mga napapanis na pagkain. Yan, yun siya, chemical change siya. Ito siya, it seems like a bread. Yan yung mangyayari sa bread. Nag-iiba yung color niya para na siya nag-rainbow. Okay? Yes, that is a rotten egg. Very good. At saka yung isa is foods. Stinky smell. Okay. Next, we have formation of bubbles. Ito, alam nyo to. Ano ba to? We cannot identify teacher. Okay. Kung hindi ma-identify, that is water with detergent. Yung, especially kapag naglalaba si mama, or kung sino yung naglalaba, si ate, si kuya, yung mga naglalaba dyan. Kapag yung tubig, nilalagyan mo ng sabon, there is a formation of bubbles. Ibig sabihin, anong change yung nandyan? That is chemical change. Yung paglalaba, yung paggamit ng sabon, ang tawag dyan is chemical change. Bakit? Kasi hindi na siya pure water yung nandoon. Dinagdagan na siya ng sabon. Another one, ito, marami ka nakikita nito sa YouTube. Yung Mentos at saka soda. Ano ang mangyayari? Ayun, yan sa picture. Kapag yung soda, yung mga soft drinks, nilagyan mo ng Mentos, yan yung mangyayari. Okay, that is what you call chemical change. But do not try this at home, ha? If you want to try this at home, dapat may kasamang nakakatanda para gabayan kayo. Next, we have formation of smoke or gas. Example, para mas it like explodes. Yeah, para siyang na-explode. Official fireplace, it's okay when you are late. Okay lang yan. At least nandito ka. Yun yung importante. Very good means safety first. If you want to conduct an experiment, there should be an adult who are going to supervise your work. Ibig sabihin, dapat may nakakatanda na gagabay sa inyo kung mag-experiment. Ayan. Ano yan? It is what we call yung baking soda at saka yung tubig. If you want to experiment that one, Sunday, nandiyan naman si Papa, si Mama, yung si Ate, si Kuya, you can have that kind of experimentation. Basta, papayag lang sila. You can have the baking soda at saka yung tubig. Kapag yung baking soda, nilagay mo dyan, nilagyan mo ng tubig, magkakaroon niya ng smoke. May smoke na lalabas. Kaya, that's why, yung mga balloons dyan is, di ba, ano siya, nalalagyan ng gas yung balloon. Kaya siya ni burot, di ba? Yan siya. You can try that one, baking soda and water, or baking soda and vinegar. It will do. It could have a smoke kapag pinaghalo mo yan. Kaya yung baking soda, nilagay mo sa agam in a saucer, sa platito. Lagyan mo ng tubig or lagyan mo ng vinegar. Tingnan mo. Merong smoke na lalabas yan. Next, we have reversible. Helium. Ang helium, that is a gas doon sa mga balloons itself. Mga nabibili nating mga balloons. Meron yun doon. What do you mean by irreversible? What do you think is this picture?
When we say irreversible, it could not go back to its original substance or materials. Di na siya pwedeng bumalik sa original niya. How? Example, dito sa picture. Tulad niyan, kapag gumagawa ka ng mixture for your cake or for the bread, you have the butter, flour, chocolate powder, butter, salt. Kapag hinalo mo yan, ibinake mo, magiging cake. So, babalik pa ba yung flour dyan, yung butter, yung salt, yung chocolate powder? No. That is what we call irreversible because it cannot go back to its original state. Hindi na siya makakabalik sa original niyang mukha. Ganyan yung irreversible. It cannot be reversed. Yes, irreversible. Kaya nga irreversible. Hindi na pwedeng i-reverse. So that's it. That would be the end of the discussion sa science. At saka, yung importante, ansiran nyo lang. Okay, papakita ko sa ano. Papakita ko dito. Ito lang yun, no? Ito. What more? So, magkakalat ito sa isang yellow paper. And don't forget to write your name. Please write your name on top of the yellow paper na gagamitin niyo. And in cursive font. Ito lang ito yung ansiran. At saka, ano pa yun? Ano pa yung isa? At saka, ito. I took a picture. I already sent that one last night sa GC. So, alam nyo na ha, bakit na lang. Yan lang yung dalawa. Those were only two activities that you need to answer sa science. And then, wag ibabalik agad yung science module next week kasi that module is good for 3 weeks. Diyan lang yan siya. When you were done, you can review that one. Pwede siyang i-review. So, any questions? We're done with the science. Done na tayo sa science. I don't have activity. Why is it you don't have your activity? We don't have activity sheets. It is found on the module. Makikita sa module. Page 18 and 19. Let me check. Now, page 11 and page 18. 11 and 18. That is page 11 and 18. Yun lang yun. So, next week, answeran yung lesson 2 na naman. Huwag bilisan yung pag-answer. Huwag bibilisan kasi hindi naman contest yung paunahan mag-answer ng modules. Importante, naiintindihan mo yung nasa module. I will not discuss that one, Vince. I will not discuss the new lesson. I will only be discussing today yung lesson 1 kasi that is good for 1 week, yung lesson 1. Yung lesson 2, that is good for next week. So, yun ang i-discuss ko next week. Okay, shall we proceed? Parang mabilis tayo ngayon, no? Okay. Then, we will proceed sa English. Kindly open your module sa English. Open your module in English. And then you will have there, yung lesson nila is about compound or complex sentence. Ano ba ang compound or complex sentence? Yung nandito, kung babasahin mo yung nandito sa module, ito kung babasahin mo yung nandito sa module, ang nakalagay dito is made up of an independent clause. Para ito siya sentence din
Isa din ito sa, for example, kindly check this one. Ito, nandito tayo. Open yung English nyo na module. Hanapin ito so that pwedeng makasabay. I think this is page 10. Yes, this English. When you're done in English, i-review, makinig dito, makinig, tingnan. Kasi para ma-review pa yung answer, para mas lalo maintindihan. Okay. Joined by one or more independent clause. Example ng sentence niya sa baba. Kasi hinalo ito eh. Yung compound and complex sentence, tapos may cause and effect. Pero yung nandito sa module, na-concentrate sila sa cause and effect. Teach, my English has an answer key. Yes. It does not mean that it has an answer key. Answer key na kayo diretsyo. Hindi din. Basahin din ito. Ha? Basahin din ito. Any questions dito sa English? Sige. Any questions about sa English? So that we can proceed to other subjects. Ano ha? Kapag bago pa kayo dito, huwag magtataka. Don't get confused if pagpasok ninyo may advertisement, merong ads. Sabi hayaan lang matapos yung ads. Huwag lang i-skip yung ads. Ha? Okay. Don't have any questions sa English? Yung English, ibabalik siya next week. That is because it is only good for 1 week. The retrieval and distribution of modules will be on Wednesday, October 28. I-distribute na naman yung bagong modules, tapos ibabalik na yun. Okay? So, itong live stream natin, this is the time in which you can ask questions about sa module. How about sa health? Yung nandito sa health. I watched because I didn't understand few of the question. Yes, you have to watch talaga so that you can express, you can say your questions at saka masagot ko. At matapos kayo ng pag-answer na. Teach the retrieval of signs will be in week 5. No, do not return the module in science. Yung science lang ang maiiwan ha. Next week sa October 28, Wednesday, yung science lang ang huwag ipapasa. Yun lang ang huwag ipasa kasi good for 3 weeks yan siya. Ha? Good for 3 weeks. Huwag mo nang ipasa. Ano po next subject? Okay, we will see done in health. Okay, do you have any questions dito sa health? Para masagot natin. But yung mga nag-a-ask sa akin ng questions, if I could have a clear picture of that, pareho lang tayo ng modules na hinahawakan. I don't have a clear picture on that. Yung yung nandyan sa modules niyo, yan lang din yung picture na nakikita ko. Yan din yung picture na meron ako. Okay, wait lang, Rosita Cabello, ha? So, daan na kayo sa health. You don't have any questions. And don't forget, ha? Write in cursive form. Please write in cursive form. And don't forget to write your name on top together with your grade and section. Okay, from Mary Grace Labra. Yes, so yes na yes. Okay, how about in art? How about in arts? Do you have any questions dito sa arts? Kapag ganito, madali lang yung LS natin. Do you have any questions sa arts? Wala ito answer key. So do you have any questions? Gano kayo sa arts? Wow, bibilis naman nilang mag-answer. I am not done. Okay,
Hindi pa tapos si Ken. Ken is not yet done. But Ken, do you have your questions, Ken? Do you have your questions, Ken? If you have your questions, kindly type that one. I-type lang. I'm done at Filipino, Arabic, English, EPP, EST, Science, Arts, and PE. Wow! Yes, I have a question at EPP. So what is your question, Queen, sa EPP? What's your question sa EPP? Kasi I have a module here in EPP. Ken, don't have any questions sa arts? Okay. Christine, teach, yung nakuha ko po na AP is only week 2. Pwede kang makakuha ng week 1 yan, ha? Punta ka lang sa schedule natin na maglilist ng modules, Christine. Teacher, hindi pa po ako tapos sa science. It's okay, Rich Bien, kung hindi pa tapos. Anyway, after this live stream, you can go back, you can watch it again sa YouTube, ha? It's okay, walang problema. Sa pagyamanin po yung manaliksik. Okay, hanapin ko. Hanapin ko, Queen, ha? Pagyamanin mo. Wait lang. Pagyamanin. Okay. So, ito yung tanong ni Queen. Sa pagyamanin. Okay. Discuss natin. Magsaliksik sa internet o sa YouTube ng mga patok na kakanin na maaring ibenta at gawaan mo ng paraan kung paano mo ito gagawing kakaiba. Ilista sa iyong kwaderno ang iyong paraang gagawin mo. Okay, ganito na lang. Ganito. Kasi alam ko yung iba walang internet din, no? Yung parang ano lang, wifi lang. Yung piso wifi lang yung ginagamit. Ha? Ang question dito, Queen, yung gagawin mo, Queen, pwede kang mag-search sa internet. Pag sinabing magsaliksik, that is mag-research. Mag-research or mag-search sa internet kung yung kakanin, ibig sabihin yung mga biko, sumat, puto-bubo, bukbok, yung mga puto, ano pa, sapin-sapin, yun yung mga kakanin na maaaring ibenta at kung paano mo ito gagawin. Okay. So, for example, Queen, gusto mong magbenta ng biko. Ano yung gagawin mo, Queen, para maging mabenta yung ibebenta mong biko, magiging patok sa mga mamimili? Ano yung gagawin mo? So, ilista mo daw yung mga paraan. Dapat kakaiba yung anong biko. For example, si Kate nagbebenta ng biko. Tapos ikaw din, Queen, gusto mo ding magbenta ng biko. So meron ng kompetisyon. Example lang to, ha. So ano yung gagawin mo, Queen, para maging mabenta or para maging patok yung binibenta mong biko kaysa sa biko binibenta ni Kate. Example lang yun. If you know how to draw that is, how many po ang i-search? Isa lang po ba kailangan? Siguro yung nandito, you can write 3 ways, 3 paraan yung gagawin mo. 3 paraan. Ulam, what was that Mary Liz Habra? Ilala po. Yes, ano mo lang, ililista mo lang kung ano yung gagawin mo. Ha? Ililista mo 3. Pero, wag lang yung ano. For example, yung ilalagay mo, ilala po. Gawan mo ng pangungusap din. Ha? Kasi grade 5 na kayo. For example, yun, sinabi ni Vince, sumayaw. So, pahaluin natin yung ano yung answer ni Vince at saka ni Rich Ben yata kanina. Ilala ko ang mga biko habang sumasayaw. O, di ba? Kakaiba. So, kapag makita nila sumasayaw ka habang sinasabi mo, biko, biko, o, di ba? Makukuha mo yung atensyon ng mga mamimili mo. Okay. Any questions? May question ba dito saan APP? Meron pa ba? Meron pa bang questions? Naintindihan na ba siya, Queen?
Aba, tumawa si Christine Angela. O, diba kasi kakaiba kapag kakaiba yung nakikita ng mga mamimili mo, bibili talaga sila sa'yo. Pwede daw po tumaya. Yes, pwede. Tumawa si Rich Bien, oh. Okay. Tumawa din si Ken. Sa karagdagang gawain po, ipipi pa rin ba to, Queen? Queen? Ipipi pa ba to, karagdagang gawain? Okay, karagdagang gawain ito. Ito. Suman. Aba, baka magmemeryenda na si Rich Pia ng suman. Okay, ito. Yon. Ito yung tanong. Ito yung tanong ni Queen. Karagdagang gawain. Yes, yes. Nakita ko na. Mag-interview ng isang itindera o tindero sa inyong barangay. Pumili ng 5 produkto na makikita sa kanilang tindahan. Tanungin kung ano ang pamamaraan sa kanilang ginagamit sa pagbebenta nito. Okay, for example, ganito ka, magpaalam kapag gusto mong pumunta sa tindahan. Magpaalam ka para alam din nila. Ganito. For example, paalam ka, okay, pupunta ka sa tindahan. Pero, ano yung gagawin mo kapag lalabas ka ng bahay? Dapat nakasuot ng face mask. Magsuot ng face mask at saka magsuot din ng face shield. Dapat nakasuot ng gano'n na kahit sa tindahan kayo pupunta lang. Dapat ang una, nagpaalam. Tapos yung pumayag talaga, magpaalam, tapos pumayag, pinayagan ka, magsuot ng face mask at magsuot ng face shield. Pag ready na yan, mag-alcohol muna bago lumabas sa bahay. Tapos punta ka doon sa tindahan para tanungin yung tindero o tindera. Pero, magdadala ka na ng papel at saka ballpen. Tatanungin mo na lang yun. Tatanungin, di ba? Tatanungin, wait lang kayo ha. Tanungin kung ano ang pamamaraan na kanilang ginagamit sa pagbebenta. Okay. Or, gagawin ko talaga yan. If kaya, gawin. Ha? Kung kaya, gagawin talaga. Pero depende na yun kay mama kung papayagan kayong lumabas. Magpaalam muna. Vince, can you get out and buy? Yes. Nakalabas ka ba daw, Vince, ng bahay nyo? Oy, bawal lumabas. Tama, bawal lumabas yung mga bata. So, paano yung gagawin? Pwede, isulat na lang, humingi ng favor kay mama or kay kuya or kay ate na pumunta sa tindahan. Pwedeng ganon. Ako yung lolo ko kasi may produkto, kaya sa kanya ako nagtanong, yes. Pwede na yun yung ginawa ni, teka, para makita niyo yung binabasa ko. Yun yung ginawa ni Christine Angela. Yes. Yes, Bean. Yes. Ito yung sabi ni Ken, stay at home. Nakakalabas daw si Vince, pero ano yan siya. Lumabas siya, pero naka-face mask. Ito din face mask at may face shield. Si Ken din, meron din ganun si Ken, naka-face mask at naka-face shield. Okay, so, ESP tayo. Sa ESP tayo, ESP. Okay, itong kay Queen, I'm locked at home. Ito na lang, hingi ka na lang kay favor, kay tita mo, or kay tito mo, na siya na lang gagawa. Ha? Yun lang. Para wala nang lalabas. Okay, dito tayo.
ESP, edukasyon sa pagpapakatao, that is ESP. Okay, open your modules. We only go outside when we buy food. Okay, we only go outside when we buy food. Okay, pero wag yung araw-araw ka na lang lumalabas, ha? Wag. Ganon. Minsanan lang. Okay, ano yung tanong ninyo? Ano yung hindi naintindihan dito sa ESP? Tandaan ha, answer in a complete sentence, tapos naka-cursive. Kasi kapag grade 5, simulan nung grade 3, cursive form yung pagsusulat. Sabi ni Rich Bien, tapos na siya ng ESP, very good. Ano na lang, yung review, yung tapos, sino yung hindi pa tapos? Sino yung may tanong sa ESP? Sige, i-type yung questions nina nandyan. Okay. Kami nga, pwede na magsimba. Yes, pwede nang magsimba. Yes, Queen. May question si Queen. Sige, Queen, type mo lang yung question, Queen. Sabi ni Princess. May answer key daw. Pero okay lang. Pero ano na yung hindi nyo naintindihan doon para ma-discuss natin? Ito yung question ni Queen. Sa gawain po o sa gawain B? Gawain B. Page 2? Malapit nang matapos si Rich Bien. Very good din. 3 pages I use just to answer ESQ. Oh, ito ba? Ito ba yung tanong mo? Queen? Gawain B? Ito ba yung tanong mo, Queen? Sa pinakahuli. Pinakahuli. Saan banda sa karagdagang gawain ba? Kasi yung pinakahuli, ito yun eh. Ito ba? Ito ba, Queen? Ito ba yung tanong mo? Ito na yung pinakahuli. Ito, Queen? Ito ba na? Ito ba na gawain B? Ito siya? Ito ba na gawain B? Okay, yan po. Who have a module named... wait. We will discuss yung homeroom. Wait lang, ito muna. Gawain B. Ilahad ang iyong sariling karanasan na nagpatunay na ikaw ay nakagawa ng tamang pagpapasya sa paggawa ng mga proyekto sa paaralan. Sikaping sundin na pamantayang ibinigay upang maging matagumpay at maayos ang paglalahad. Okay, so isulat mo kung ano na yung na-experience mo, Queen, na tama yung naging desisyon mo. Na tama yung naging desisyon mo sa paggawa ng project. For example, na-remember ninyo, nung grade 4 kayo sa akin, naggrupo. And then, tama yung naging desisyon mo. At naging successful yung project ng grupo mo dahil doon. So, yun, isusulat mo yun. Okay? Ano pa yung tanong sa ESP? Nakamali lang siguro yan siya, Christine. Lahat kayo, Vince, merong home guidance ka na module. May homeroom guidance kayo. Okay, dito na tayo.
Homeroom guidance. Homeroom guidance. Okay? Ito, open. I-open ha. Kung mapapansin niyo dyan sa homeroom ninyo, itong homeroom ninyo is good for 2 weeks. Good for 2 weeks yung homeroom. So, ang wag mo nang ibabalik sa akin sa Wednesday, ang wag ibabalik ang homeroom at saka ang science. Yun muna ang wag mo nang ibalik sa akin. Kasi ang science, good for 3 weeks. Ang homeroom is good for 2 weeks. Okay? Good for 2 weeks. Yang si Julius Fernandez, Queen, siya yung may-ari nitong sa YouTube. Hayaan na yan siya. Hayaan na yan siya, Queen. Ha? Hayaan na. Okay? Ang science at saka ang homeroom guidance, ang wag ibabalik sa akin, ha? Ulitin ko. Itong science at itong homeroom, silang dalawa ang wag ibabalik, ang hindi ibabalik sa akin sa Wednesday, October 28. Wag muna itong ibabalik sa akin. Itong dalawang to. Okay? Doon tayo. Sige, discuss ko yung homeroom. Kinig ha? I-open yung homeroom niyo na modules para makasabay sa akin. I-open ang homeroom na module. Okay, nandito may nakalagay dyan. Introduction. Suggested time allotment that is 30 weeks for week 1. So ito, ngayon mag-start ang week 1 ng homeroom guidance. Okay, sige lang Vince, kung mahirap, makinig. I-discuss ko to, i-discuss ko. Perfect. I did finish science and homeroom guidance. Okay, sa school na Vince. Okay, makinig ha, makinig. Makinig ha, i-discuss ko to. Kasi English yung nandito. English yung nandito. Self-awareness will help you recognize your personal uniqueness. Ano bang ibig sabihin ng self-awareness? Anong ibig sabihin? Sige nga, yung natapos nito. Anong ibig sabihin ng self-awareness? Kapag hindi alam ang isang bagay, ay saan kayo pupunta? Kapag may internet or may data, punta kayo kay Google. Punta kayo kay Google. Tapos, pag nandyan na kayo kay Google, type ninyo ang self-awareness. Ayan o, nandyan na siya. Definition. Parang mas madali. Ibig sabihin, nandito is actively seeking to understand oneself, meaning, alam mo kung or kilala mo yung sarili mo. Okay? Kilala mo yung sarili mo. It will also help you value yourself and manifest positive behaviors. Ibig sabihin, napapahalagahan mo kapag may self-awareness ka, napapahalagahan mo ang iyong sarili at maganda yung ugaling na ipapakita mo sa iba. Tama, Google is the key to success. Google lang kasi nandiyan lang kay Google. Be responsible. Yes, you have to be responsible. When you were in grade 4 or even in earlier grade levels, you might have identified already some of your personal strengths. So, nung grade 4 pa kayo daw o kayo yung mas grade 2 or ngayong grade 5, alam nyo na kung ano yung strengths ninyo. Ibig sabihin, alam nyo kung what do you mean by craft? What do you mean by craft, Vince? Baka sa connection yan. Okay.
You might also have started to cope with your weaknesses. Yung mga weaknesses ninyo, dahan-dahan nyo na nalalampasan. Self-awareness is expected to deepen as you age. Yung pagkilala mo sa iyong sarili ay mas lalong lumalalim habang ikaw ay tumatanda. So, can you hear me better now? Okay na ba? Continue ako. In this module, you will identify your uniqueness from others. So, itong module na daw ito, malalaman mo yung pagiging unique kasi lahat tayo ay unique. Bakit unique? Kasi lahat ng tao ay hindi tayo magkakatulad. Iba-iba tayo ng pag-uugali. Iba-iba tayo. Makinig tayo dito, Christine. Baka yan si Feby, manonood na lang siya nag-replay. Okay lang yan. You will also enumerate the changes as you age. At saka yung mga pagbabago mo daw, malalaman mo din yan. You will also demonstrate positive and appropriate behavior in valuing yourself. Okay. It may be fun to share your interests, thoughts, and feelings with your family members and express some appropriate actions you would want to do in valuing yourself. So, makakashare ka yung mga gusto mo sa mga friends mo, sa family members. And then, nagpapakita ka ng mabuting pag-uugali kasi ikaw, alam mo kung ano yung tama at saka yung mali. Okay, dito tayo. Let's try this. Open your module dito. Let's try this. You are surely unique even among the members of your family. Notice your similarities and differences as you go along. So, malalaman mo yung pagkakapareho ninyo, yung similarities, at saka yung pagkakaiba din ninyo or differences. For this first activity, ask one of your family members to share about his or her likes, interests, talents, skills, and values. List down his or her responses. List down yours too. Look at the example below. So ito yung itusulat sa yellow paper. Ang sabi dito, mag-interview ka daw. Pwede mong interviewin si Papa, si Mama, si Ate, si Kuya, si Tito, si Tita, si Lolo ba, or si Lola, or kung sino yung kasama mo na nandyan sa bahay. So nandito, yung nandito, my mother or father or sister or brother, isulat dito kung sino. Yung mother mo ba? Sabihin nyo English or Filipino in English. Homeroom guidance must be written in English and in cursive form. So, nandito, for example, father, sulat. Mother, brother, sister, okay, uncle, auntie, grandmother, grandfather, sister or brothers. Tapos, tanungin mo yung likes niya, yung gusto niya, sulat mo. Interest. For example, yung likes na is eating ice cream. Di ba? Interest. Horror movie. So, gusto niyong manood ng horror movies. All about nouns, we like, meaning, what do you mean by that? Means. Talent. Yung talent. Skills. Pwede mo mag-answer ng isa lang. Pwedeng isa, pwede ding marami. And then, values. Tapos, dito, gumawa ka din ng listahan. Dito sa listahan mo, nandito din yung ito ha, my personal. Isulat mo rin ano yung likes mo, yung interest, talent, skills, or values. Para makita mo yung pagkakaiba ninyo, yung differences, at saka yung pagkakapareho ninyo or yung similarities. Okay? And then, after that, nandito tayo sa processing questions. Yung nandito sa baba. Okay, makinig ha.
Write your questions to the following questions on a clean sheet of paper. Sample responses have been provided as your guide. What do you have in common with a family member? For example, tingnan daw, ano daw yung magkakapareho ninyo? For example, brother yung in-interview nyo dito. Tingnan nyo, yun yung makakapareho. Pareho ba kayo ng likes, interest, talents, skills, or values? So, isulat dito. O, tingnan yung response niya ha. Both my father and I, kasi papa niya siguro yung in-interview niya. Both my father and I enjoy cooking like chicken, adobo, and lumpiang gulay. O, yan yung example lang ha. Example yan. Pero syempre, yung answer nyo, iba talaga. Later na, Aloy, mamaya pa, Vince, mamaya pa. Okay lang, Queen. If your family is in Manila, you can ask your tita, your auntie, uncle, or whoever who's with you in your house. Okay lang yan. How are you different from your family member? Tapos sa number 2, ilagay nyo din dyan, ano yung pagkakaiba ninyo. Okay lang, Queen. Yung si ano mo na lang, yung si tita mo, yung kumukuha ng module siya, pwede mong interviewin yun, Queen. Okay lang, meron kang mai-interview, Queen. And then, next question. How do you feel about it? So, ano yung nararamdaman mo nung nalaman mo magkapareho kayo? Yung nalaman mo ano yung magkapareho ninyo? Yung nalaman mo ano yung pinagkaiba ninyo? Okay? Just chat them. Yes, pwede din, Queen, tulad ng sinabi ni Christina, pwede mong i-chat, or pwede lang din kung sino yung kasama mo sa bahay. Walang problema doon. Kung sino yung kasama mo sa bahay, yun. Yun na yung interviewin mo. Okay? So, yun na yung ansiran sa homeroom. For this week. Huwag yung ubusin to lahat. Ito lang yung ansiran ninyo, ha? Ito lang for this week. Ito lang yung ansiran nyo. So, ganito ha, yung retrieval and distribution of modules will be on October 28, Wednesday. Anong oras? 9 to 11 and then 1 to 2. Alam na nila kung saan sila pupunta. And then, I will send a video para alam talaga, para mas ma-familiarize nila kung sino yung kukuha ng modules. Ha? For example, hindi nakakuha ng Wednesday. Okay. Kasi busy sa work yung kukuha ng modules ninyo. Sa Thursday kukuha. Sabihan sila na mag-text sila doon sa GC. Ha? Or mag-text sila sa akin kung may number din sila eh. Okay? I-text lang ako. Teach, mahina po signal namin. Okay lang, you can watch this one again. Pwede ulit-ulitin itong panoorin. Walang problema. Basta wag nyo lang skip yung ads, ha? Okay. As I am saying, for example, sa Thursday sila kukuha, mag-chat doon sa GC. Sabihin sa akin na kukuha sila. Para ma-inform sila kung nasa school ako or wala. Kasi, 3 days lang yung duty namin sa school. Okay? 3 days lang yung duty namin sa school. So, aside sa 3 days na duty, official namin na duty sa school, kung hindi siya, for example, Monday, Tuesday, Wednesday, sabihin, hello, teacher, pupunta ka ba sa Thursday? For example, hindi nakakuha ng Wednesday, i-chat ako. Mag-message doon sa, mag-message doon sa GC. Okay? Before pumunta sa school para hindi pa balik-balik. Naintindihan? Oh, stop talking about rivalry. Ha? Hayaan lang yung nagchat-chat doon sa GC. Hayaan lang yung nandoon. Ang importante, nakikinig kayo dito. Masyadong busy yung GC na yan. Kalimutan nyo. Nandoon din ako sa GC. Hinahanap nila si Chase. So, maybe si Chase? No. It is not an enemy or a rivalry, no. Make friends to all.
Ha? You have to be friends. Maging friends sa lahat. Ha? Maging friend lang talaga sa lahat. Okay, naintindihan? So, mag-text lang sa GC kapag meron pang additional na questions. At saka, si Chase is a boy. Lalaki si Chase, yung bago niyong classmate. Actually, dalawa yung bago niyong classmate. Si John Bray Navarro at saka si Chase. Dalawa yung bago ninyo. Galing sila sa UIC at saka Assumption. Yes, lalaki lahat yung bago niyong classmate na dalawa. Yung dalawang bago niyong classmates is mga lalaki. No! Chase is a friend. A friend. Period. Yun lang yun din. Yes, you don't have your rivals. No, you don't have your rivals. You just give your best in answering your modules. Yan lang yun. Wow, what is that term? You are all smart. Okay? You are all smart. Every student in grade 5 Zamora are all smart. You are all smart. Smart kayong lahat. Yes, smart kayong lahat. Walang hindi smart sa grade 5 Zamora. Okay? See, agree na agree si Ken. Okay, any question? Do you have any questions regarding doon sa complete sentence? Yes. In answering, it must be in a complete sentence. Tapos, laging tandaan ha, ang first letter ng sentence starts with a capital letter and it ends in a period. Wala na daw. I didn't see a face of our new classmates. So maybe you can chat them on their Facebook account. Pwede. Ay, nandoon din sila sa GC ninyo. Nandoon sa GC, pwede kayong during sa inyong unwind, yung mag-unwind kayo, mag-rest kayo, mag-answer sa modules, pwede kayo doon. Sabihin nyo, oy, video chat. Okay? Okay, the names of the new students are si Chase at saka si John Bray. Chase and John Bray. Yun yung name. Yun yung name. Ng dalawang bago niyong classmate. Galing sila sa Assumption College, Assumption, yes. At sa UIC. Yan, galing sila sa private school. Yes! Na-shock si Kate, na-shock si Kate. Interesting! What's his Facebook account? Sige, flash ko yung message. What's his Facebook account? Actually, nandoon na sila sa GC. Nandoon na sila sa GC. Hanapin nyo doon. Sabi ni Kate, interesting. Sabi niya kanina, pero ngayon, ang sabi na niya is, very interesting. Yes, napaka-interesting nga naman talaga kapag meron kang nanitit na mga new sentiments. They aren't chatting. It's because maybe they're busy answering the module. Ganon. You have your own reasons. Bakit hindi nakaka-online yung iba. Pero okay lang, kahit message na kayo sa GC, kung online yan sila, mababasa nila yan agad. Okay lang yan. You can be friends with them, Kate. Pwede kang maging friends mo sila. Pwede yan. So, any questions? May questions pa? Okay, how do you feel so far? Yung modular natin, ano yung nafe-feel ninyo? Ano yung based sa inyong experience? Anong masasabi nyo dito sa modular na to?
Ano yung masasabi niyo? I will just chat when I ask questions. Okay. Okay. So, do you have any questions? Pwede itong panood, pwede itong panoorin ulit ha, yung nasa YouTube kasi recorded yan. And then, kung merong mga ads, watch na lang din yung ads. Wag nyo na lang skip. Tapos, kung sino pa hindi nakaka-subscribe, kung sino pa hindi nakaka-subscribe ng channel ng CRL Republic, click the subscribe button, tapos click mo din yung bell, tapos click mo yung all. Okay? Sabi ni Vince, very, very, very interesting. And then, huwag kalimutang i-like yung video na to ha. I-like nyo to please. I-like nyo to. Huwag kalimutang i-like yung live stream natin ngayon ha. Yung 16, please i-like nyo yung live stream natin ngayon. So we might have a new, yes, you will have a new friend. Dalawa. Dalawa sila. So, do you have any questions? May mga tanong pa ba? Hintayin natin ha. Baka may ibang tanong pa yung iba. Hintayin natin. Yung 15, chat ka din dito para ma-recognize. Kasi sila yung nandito na active na nag-chat eh. Wala na daw ang question si Ken. Teka ha, gamitin ang ballpen. Okay? Gamitin ang ballpen, huwag pencil. Kasi ang grade 5 kasi, ballpen na yung ginagamit, hindi na pencil. Silimahin ko lang ulit. Okay, sino pa? Ano pa yung tanong? Okay. Ano pa yung pwede nyo maitanong? Tanong nyo na. If you don't have any questions, yes, we will matatapos tayo. Pero hintayin natin baka may ibang ano pa kasi. Baka may ibang tanong pa. May tanong pa yung kayo. Who is the dynamite? Sino yung dynamite? Hindi ko alam yun. Dynamite. Okay. Okay, so maybe we will end this live stream. So thank you students, thank you parents for watching, for bearing with us sa mahigit isang oras. Okay, thank you. So next week ulit, we will have our live stream. Okay? So salamat sa pagpunta at sa pagsubaybay ng live stream natin. So if you have any questions pa, if you have queries, message lang yung GC para malaban ko. Anytime, pwedeng mag-message doon sa GC. Makaka-reply ako as long as gising pa ako at as long as merong internet connection. Sabi ni Vince is thank for the live. Okay, thank you din sa panonood. I hope ay natutunan kayo. Okay? Okay, kung may mga tanong, ulitin ko, pag-message lang sa GC natin ha. Message lang doon. Huwag mahiya mag-message. Makaka-reply ako agad as long as gising ako at saka may internet connection. No, mahirap naman walang internet connection. Okay, so salamat sa 15 na nandito. Simula sa pag-start hanggang ngayon, nakasubaybay pa din sila. Thank you. Buhay ay weather, ang buhay ay weather lang. Ganito, give your best always. Ganun, give your best always. Okay, bye! Ha, bye-bye. Ingat kayo.
Bye! Thank you sa panonood. Bye!